23 degrees na po tayo. So, subukan po natin yung camera. Yun. Meron pong tunog, hindi po normal yun. Yung tunog niya. So, may problema po tayo sa solenoid valve. Ito po yun. Papalitan po natin din yun. And, okay naman po yung tubig. Pero ito po, kailangan din ulisin. Kasi tumatagas siya. Okay guys, magandang umaga at magandang buhay po sa inyo lahat. Ngayon po ay alamin po natin ang isang problema po ng isang machine. Meron po tayong jump car dito. Titingnan po muna natin dito sa ating computer kung ano po yung diagnosed na nasira po sa kanya. Then, tsaka po natin i-isolate kung ano pong magiging problema. Okay? Isa na po natin. So, ito po yung jump car. Tingnan po natin sa ating computer. Type lang po natin yung sabi dito, it's from steam 1 seems to go over temperature. So, ang possible po niyan masira ay maaaring may mga leak sa taas, yung mga o-rings po niya ay worn out na po. Na-deform na po siya. Kaya silipin po natin. Pwede po kayo, tingnan po natin. Okay, let's remove the drip tray. Remove everything inside. And meron pong dalawang screw magkabilaan dito. Buksan po natin. Ito po ay BES920 model. Ayan. Namitan po natin ng alin sheet. Tanggalin natin yung warranty sticker. Natin yung kanyang water tank. Dalawang screw dito, meron daw pong dalawang screw dito sa iba. So, yung top cover. Yun po yung kanyang laman. So,
po natin yung kanyang loob. Parang wala naman pong tumatagas. Kaya ang gagawin po natin, we're going to test the machine. Okay. So, pause muna natin. Then, put the water. Pwede rin naman po natin i-test muna bago buksan. Depende na po sa requirement. Buksan natin ang pantay. Ulit po, gagamitan ko siya ng RCD dito. Ayan. Buksan na naman yung RCD. Nasaksak ko dito para sa protection po. Hintayin po natin magtapos yung kanyang default temperature na 93 degrees, and then saka po natin. Okay? Kung inyo pong makikita, mayroon po ditong parang may nato yung calcium, parang ganun. Tubig po yan, tubig na parang dito sisingaw. Dito rin po may mga seal din po yan dito. Lahat po yan may mga seal. Kapag ka naluma po nadi-deform, kaya nagkakaroon ng leaking. So dito most probably nandito yung sira, kaya alamin po natin. Sa steam 1 po yung konektado rito. Ayan. Ayan. Pero hindi pa po yan yung problema. Supposed to be hindi nagkaganyan. Ayusin po natin mamaya. Steam boiler and coffee boiler. Okay po, nasa 93 degrees na po tayo. So, subukan po natin yung pan rin. Yun. Meron pong tunog, hindi po normal yun. Yung tunog niya. So, may problema po tayo sa solenoid valve. Ito po yun. Papalitan po natin din yun. And, okay naman po yung tubig. Pero ito po, kailangan din ayusin. Kasi tumatagas siya. Papalitan din po natin yung assembly. Okay? So, ipapalitan natin ng seal. Okay. Palitan po muna natin itong ating solenoid valve. But of course, i-unplug po muna natin ito. Huwag natin kalimutan.
dalawang plastic. Parang basket po yan. Yan. Then ilak po natin. Cable tie. But then, check po natin yung seal po dito. Bubuksan ko po ito. Ito po. Yan. Tingnan natin po kung ano na yung gasket. For safety. Papalitan po natin. Ayan po. Bago na po siya. Ingat po kayo dito kasi mainit. Sobrang init po kasi init siya. Init siya. Ito na ilagay na po natin. Now, subukan po natin kung wala na ba yung sound at saka wala na ba yung tulo sa ilalim. Titingnan po natin, okay? Yan po. Before that, isaksak po muna natin ulit. Okay, naka-plug in na po doon. Then, ayan. Ito pa ay humihingi ng discale. Kailangan i-discale na po. Okay, i-clean po natin. Lilinisin po natin. Tatanggalin po natin mamaya yan. Wait lang po natin ang 93 degrees ulit bago natin mapandar. Okay? Ayan. Okay na po. Umilaw na po lahat ng ilaw at saka 93 degrees na po. Try po natin kung merong i-press po natin ulit itong sindicap. So, malinis po. Pinress ko na siya. Pinalta na natin ito. So, no more noise. So, normal na po yung
noise na yan, normal na po. So okay na po siya. Yung problema po natin, ito tumutulo pa rin. So check pa rin po natin kung ano magiging ano possible po nasira. Bubuksan po natin, tatanggalin po natin itong buong assembly niya. Okay, wala na po siyang tulo kasi hinikpitan ko na po dito. Ito lang po ang kailangan ng higpitan. Ito po yung kanyang hot water na toggle switch dito. Meron po dito ang switch, then naglulus lang po siya. So ganun lang po. So wala na po, papansinin nyo, wala na po siyang tulo. Normal na po yung spin. Everything is perfect po. And that's all. Thank you so much. Alam kong kayang-kayang gawin to ng mga taga TEAMPHD. And also, ang aking mga unicrucian ay nakikinig dyan at nanonood. Shout out sa inyo. Of course, yung mga fanatics at saka yung ka-legit nandyan din. Okay, yan lamang po. At hanggang sa muli po natin na pagre-refer po. At huwag pong kalimutan subscribe ang aking channel. At kalimutan na rin po ang bell na nandyan para po maging updated kayo sa aking mga videos. Thank you so much. God bless and peace.